Napasakamay na ng mga otoridad ang 22 anyos na tinaguriang most wanted person ng lalawigan ng Albay sa ikinasang manhunt Charlie Operation sa Minalaba, Camarines Sur, alas 12:30 ng tanghali nitong Sabado. Kinilala ang suspect na si alias Eric, residente ng Barangay Sogod, Bakakay, Albay. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Michael Despuig, Deputy Chief of Police ng Minalabak Municipal Police Station, nahaharap ang suspect sa kasong qualified statutory rape by sexual assault na may kaugnay sa Republic Act No. 7610 at paglabag sa Section 10A Article 6 ng RA 7610 at nagtago sa kanilang bayan. Mahirap yung malocate yung niya, kung ang linalagyan kasi palipat-lipat siya. Kung nalalaman na mayroon parang may taong may naghanap sa kanya, nagdududa siya kaya umalis siya kaagad sa lugar na pinagpapagawa niya. Naaresto ang suspect sa bisa ng warrant of arrest na ipinalabas Pebrero noong nakarang taon ni Judge Noel Belia Tindugan Rochar ng Regional Trial Court Branch 16 sa Tabaco City. Alam niya na may kaso siya. Bali, yung mga kapitbahay, alam na yung tao ito may kaso siguro sa mga information na kukuha rin nila. Kaya yung police station ng Minalabak na bigyan po ng impormasyon na yung tao po may kaso. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Minalabak MPS ang suspect para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.